Ayun mo. Iyan talaga, may rimati talaga ang talungon niya. May maruluyo siya talaga. Sa pagi namin kang kirikisi. Sige. Matagal ko na din ang talong mo. Uyog mo. Sige. Dito, may mga luyo na. Uyog mo na. Sige pa. May nagkapulgol ng talong. Yung sige. Jesus, hindi tayo kami gulo-gulo talaga sa talong ni ano. Hindi ito tayo ala ka dyan. Jesus, siya talaga. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Sige. Hindi naman natin. Ano naman dito yun? Hindi nga naman so, tanong natin ito yung kung ilang ano na ito. Yung mo na. Nag-rosin. So talaw, yung nag-rosin. Sabi sa hasang. Yung mo. Okay. Ano nangyari? Pan sa mga talaw. Okay, hindi na namin kung ulit sa talong mo. Ay, medyo pa talong eh. Pwede ba? Matagas-tagas ka talaga. Okay. Dito, ano pangyari? Nakainin. Naguluwas sa pisaw. Okay. Ay, mayroon pang gulol sa talong mo. Hiti-hiti na yun. Ay, di pisilo rin ng ilakaw. Ay, nakaw. Pwede ba? Ay, kahiran ko yung bulkino sa talaw. May buyog ko. Sige, kasi pa namin. Ay! Dahil rin ka daw. Gimana yan na? Nataktahan na din pa ang winner. Sige. Congratulations. Kaya mo ba man may kita daw? Kung naroon ka na ito mo may... Ano ang sunod na nabi mga ano? Sa mga akin naman. Sa ganang kami, sarong-sarong luyak na bata. Halik sa kayaga. Okay, ready na guys? Sige. Happy birthday! Happy birthday! Sige. Dapat may buwelo. Pwede ka magkaroon ni happy birthday. Yeah. Happy birthday! Ayan, siya yung nanalo sa pahalabahan. Ayan, congratulations. And siyempre may regalo pa galing kay Ninang Quiz.